Back to your line, back to your line.
Yang saya katakan uniknya dengan pasti Pokemon kota Pokemon apa namanya ini kita pun apalah usia Pokemon uniknya dengan subjek Pokemon kita nak kota yang kalau kita ujian lah ujian kuman okay baik bawa kerja kuman kita cilan kita dapat. Kalau kita pull up bagaimana? Get back to your line, kids, go back to your line. Go back, kids, Junior, Ma, this, right here. Pull up, Pepe, go back to your line, Mangala. Back, that's what you're line, Junior, line. Right? Ngapain niyo siya pada next tingin niyo na tuyo na malap kaya kita suruh na dito conduct todo sila sila program siya ngayon kiting napalete sa perlong apa nang wikat kita nakset na yung masa ingin na dala lang ngay siya kita Tayash, a moment of silence here for 1 minute. Nabanang aking sa, nakatagawa kayo ni Miss Le. We're doing this to commemorate the 71st anniversary of our Liberation Day. Kada ni samba may flash, may mata lash mamise, wanin le, tabat mata, ne mata, katolik wiyo. Masih may Kapanan aking sa, nakatagaw na naknash. Everybody please silent when I say silence, okay? I need your moment of silence starting now. Silent. Wah, itu Yunus. Ada semua apa? Tunggu, guys, tunggu. Namanya, angsi misda betul. Memang orang masih sintas tanah panas, guys kalau nak deploy sang awalnya Reverend Justin pada buka kapal kita Kristen Mosai aspek wajib seni berikutnya. Pastor berusaha and siya ka itiging ay prayer along siya we magpulak ngayon ba happy 70th anniversary na siya nagawa Liberation Day itiging ay prayer nga siya kat nagawain na siya klawang sa kumaka lain siya lain dinas makin na siya nagawa
lumalapit na Mesya ka inaulan la basta Justin na si Proy akat nagawa taga ni Proy Layla na siya skidina plane ko mo kat plana na las kaya kalalap lom yung ulan ang lom mamwikat kasi yung maulas yung si Daria kat palagin misle at palagin lang kalain lom bago tayo lomin kain karngin ka dyan wiki mo yung ngayon na kiwa karngin ka luto siya kung takas ka dyan hindi sila yung uulong mam sinashes bela niya o yung wahingi bela niya o yung katulan pong ilang mga kudisyon na shes kailan sige patin na ikumokat flat lash kakuminwi kat kailan sige ina misya ta kanilas kailan sige ina koye aklet lash na sumge masya kumara na sinmait matalash ke pelala somla varnge mole la lom na siya doske kalayan lom pa ng kanlang siya aklet sikom ang siya kakaklapan kilo kat nakiwain kain ito lakash shirum panang gumbuy may clash yung kain molalos na di may force niya may sen may los arskin din siya at lang siya kakaklapan kilo lash na siyong defense niya wikat kailan siya o kat patatamas in kain at misye nalela na siya katagawa katin kain sin siya o katin choir yung nakawagin na o may tikan ka wala siya masikil kain sangat Dukyalan siya mga kung sila siya nagawa na kayo inaklat siya kung kaya nalela katin choir ngayon anin season siya kailan siya obat pakatamas malakat tikan siya na nakatin na kung kaya siya itong niya nagawa mga pasikyak kailan siya nga ngayon sa nga kulipila kat kinaman na kumaya nagawa na sa wangin akat nagawa na kanini season siya naklat siya kung kaya Miss Lelong kawai kaya na tipo ya naklat siya kung at ngayon ay paksakin ko mong katlat lash nabay kong lempat sa lash akat liya mga nga nagawa insap na yung buong kailan siya kay siya matal na siya kay yun akong katlat sa pang pas may siya klahin siya mong katlat lash at liya mga nga nagawa ng buong Hernán Kong na kung liw siya may siya klas kita siya nalala na siya yung malamit siya yung siya pala na siya Jesus Christ siya layam na may tamalas Matapari di Samsu Kikars inakalim niya kalayan kaksak lash na singkat ke ilwi may matalash yose Samsu Kikars ridoynya sanggulo sipena ke meritin bara ma kaksakin kalayan wangka sanggulo na sinlayan kat mayenen wo mangkalayan lalon maganda kalway fabric kasi niya yung kaksakin lengka kos na kayo sa kamole na and kamole kos tali yung kapalo close kakulogin kos na katanggal sa akin yan katalo pero tawa ng upang inangan aula microlosa ni introduce President Langkaichi Ilabarela opening remarks Iras Waki and Shendra Kanada. Sanji, welcome, applause, and another. Mitigil na kaya ako tutulak ang lang si page na tingin sa taklamalas at kinulat kay Waki. But paano sige dito na payaw ali maya kaya alam na Beta na kiwati video la kat ko. Mitigil na sa ako alam si pe apelay may mataw ya ma patamas mas para sige na ngayon lang task invest
Ba't ko lang kay G, ba't ko kay si Felix Kangaywa, usi ba baka siya 48 kalang kita akaling kumpenpen, ba't ko mga ising ngayon. Ising nga pa yun, kita akalin may plan, consulate office, tapal ka na relevant siya, walang basta Justin. Kasi pati na lang sa BPM ko tayo madala sa Europe. Kasi na Europe na kada pa acknowledge sila. Kasi alam sila we have the happy 71st anniversary. Katala na yung lagat kan pukubo we have aklat nila na yok sini. Balat na po na ko tayo. Katala na yung kat na po na yung aklat. Ada mga fakta, kaya alam sa pagkakalin na may kulke kahit simulangan kayo. Kasi tatar la program ko ako lang yan lang masingoy na